Ito na ngayon ang aking mga kambing. Mga kambing. Yan. 23 na sana to. Nabawasan ng 3. 20 na lang. Hindi ko pa pinalalabas kasi may Japan pa. Hello, hello. Hello, kambing. Maganda to. Pag malaki na si Oli, mayroong habol-habulin. Labas na kayo. Labas na kayo, labas na. Kain na. Labas na kayo. Labas. Labas na. Yan, labas sila. Labas. Hey. Labas na. Labas. Shh.